Hello guys, nandito kami sa shabu-shabu. May nang libre. Ayan nang libre siya Ito yung nakuha ginawa ko May chicken soup. Nandito kami guys sa shabu-shabu. Dapat ano pa yun good for 1 hour lang to. Ayan, good for 1 hour. Sige na muna tayo. Ayan shabu-shabu. Kain tayo guys. Nagutom ating din. Paano niya? May gain. Ano lang to guys, yung good for 1 hour. Kaya dapat tapos mo to. Gusto mo ko? Sige na. Bahala kasi binap lang. Bali to, tinrate ako ni Ems. Hindi ko nga to alam May blessing daw kasi dumating sa kanya. Kaya nung dapat i-treat niya ako nito nung nakaraang linggo pa. Kaso lang, na umuwi kaagad ako. Kaya ngayon niyo raw ako i-treat. Kaya ito, liberitas. Lemon tea ako. Ito pala sinasabi kanina yung tomato soup Doon na naman yung banday. Sukusog ka naman yung kanto. Para makita ka. Ayan, okay na. Ano ba yung mo? Nag-vlog ka? Talaga naman? Liberitas. What's this mushroom? Saka itong mais. Saka itong, ewan ko ano dito, tawag dito ay sorry. Saka itong black fungus. Bilisan natin guys kasi 1 hour lang. Dapat labas kami dito ng 5 o'clock. Ito chicken Share na lang tayo ng soup. ng corn soup. Kinuhanan kita para Bali pala to guys, yung per head. Mura siya. Bali, yung 118 daw, 168 ba yun, 180, hindi ko lang matandaan. Pero ang dami niya, solve ka kasi maraming pagkain. enjoy eating. Thank you Ate Jen sa pagsama. Solve the problem. May ganito rin sa mall. Sa ba yun? Mall of Asia. Nakapag shabu-shabu rin kami bago ko rito pumunta ng Ewan ko, yung kapatid ko kasi nag-interest kami.
May ano rin pala rito, may shabu-shabu. Ngayon na ako nakapasok dito ah. Kaya medyo ignok pa. Ito pala, ano siya, pork tsaka chicken. Tapos may ano siya, may cake. Ito. May ano pa, yung may ice cream. Ano ka, solve ka sa binayad mo. Kaso lang yun lang, may ano lang, mabilisan. Dapat maubos mo ng 1 hour. Ano mo siya. Tapos lang 1 hour kasi marami pila-pila. Marami sa labas. Pila. Hi everyone. Sobrang busog. Dito kami sa ano ba to? Ayan ang shabu-shabu. Ano to? Shabu-shabu. So, si Ate Glenn kasi gusto din niya matry dito na restaurant. So, dinala ko siya dito. Kaya But, thank you. surrender siya. Surrender siya dahil sobrang dami daw, hindi niya kayanin. Hindi niya natikman lahat. So, Ayan, dami. ako nagdala sa kanya yung mga para makain niya lahat pero sumuko na talaga siya. So, dinala ko siya to experience sa shabu-shabu. Ganito talaga ang shabu-shabu. Sino ang gusto na mag-shabu-shabu? Maganda dito. Knockdown ka dito. Sa pagkain lang. Solve ka sa bayad mo. Lamon ng lamon. Solve ka dito. Lahat Ang dami. ice cream, marami. Ano siya, yung unlimited Dessert. siya. Dessert, meron din siya. Ito na lang ang magsawa. Ayan o, tingnan mo nyo guys, ang dami pang tira o. Inano lang. Tsaka yung soft drinks. Ang soft drinks nila, ano. Grace ka po ka. Thank you for watching. Ano guys, yung Kumusta soft ka drinks na? nila unlimited, yung cake nila unlimited, lahat na dessert unlimited lahat, pati yung ilalagay mo sa ano nila, grabe. Ako, Diyos ko na ano ako, nadudu. Busog na busog. Ayan ka na naman, Ricky. Magtrabaho ka. Sumbong kita sa boss mo. Paano guys? Siguro Ang ginagawa mo, Facebook, walang Ito Facebook? si Sayang Daisy Vlog, nagsasabi sa inyo na busog ako. Gusto mo to, Rick? Sa trip ni M. Kaya M, maraming salamat sa trip mo. Hey, grabe. Sold na sold. Gusto mo to, Rick? Okay, bye guys. Kasya to muli sa bunganga mo. Daisy. Babu, babu, babu. Lambuhon. Kasi yung sa Babu. bunganga mo.